Ubatan sa intanggit ko to. Yan guys, magpapa-inject kami. Gusto mong pa-inject na? Inject. O, magpapa-inject daw siya. Gusto mo? O, opo daw. Big boy na kasi siya. Inject niya ng guys, anti-measles. Ano yan, anti-measles? Tigdas? Sa guys, barangay hall, ay sitio hall dito sa amin. Sa purok na amin. Nagmamotor kami kasi medyo malayo. Pero na. Mama, dito kami. Hindi na doon ayang puntan mo. Magmamotor kami guys. Doon sa sitio hall. Pengi kami ang So yan guys, kita-kita lang doon. nice. Hi ka na karo sa kanila. Oh, hi ka na. Hi ka na karo sa kanila. Hello. Lalabas ni Ashley nga. Ano? Kurang 15. 15.1? Ni, apa yun? Adawan na. Ay, nakigam ka na tayo gano'n. 15.1. 15. 15.1 ka na dati simula. Sino ka? Laya ko na. Yan, alam ka ba to? Nagtimbang ka na yung may? Ilan timbang mo? Oh. Si Poncheng tapos na din. So guys, nandito kami sa school nila. Kanto tayo. Pa-inject daw sila ngayon. Lawak ng bukid dito. Ito yung school nila. Kita hindi ako paiyak. Kita hindi ako paiyak. Kita tignan mo yan Tapos ka na? Oo. Uy, very good. Kita hindi ako iyak. Opo. Wah. Laki iyak. Oh, pikit ka na para hindi mo makita. Iyak. Ubatan sa intanggit ko to. Ikan ay pila na. Hindi ka pwede Ay, hindi pwede ang rin. Aldrin! Hindi pwedeng hindi mag-inject. Ay, kunin mo ako. Yeah, kunin mo. Takrot. Tignan mo yun, oh. Pwede tayo. Tara na sa motor. Tara na. Tawa mo yung kamay dyan. Ano na ba? Ako na lang. Kaya mo kahit hindi mo kaya. Hindi ka pwedeng hindi mag-inject. Mo ginaganyan. Sila.
ate ko na pamuna kami ka ate. Ay, pang thankful ka ba ata ate mo na yung sakto nga 1 year na ate. Awan na, nagdiday ka rin. Nagpasa amin na. Dapat na, ako dapat. Solo ate. Tadya pa ilang anak mo nga isa. May ka kumabitay man tayo may nakita yung June to ulit. Nagsangsik ang ate. Sarap mo dito. Hindi masakit, anak. Hindi pa sila umiyak ko. Wala, matawag pa galaw. Abot ka, anak. Hindi anak ko. Ano man, matrom-trauma na gano'n. Aga na siya. Matrom-trauma gano'n siya na huwag mong katigas yung parang hindi masakit. Okay. Napakatawa mo niyo. Saan kami nakita mo? Nakapulis ka pa. Anong gusto mo? Kaya mo siyo, May. Hindi mo kaya ko. Tulak lang. Sige, Ben. Hindi may Wala. Sophia. Saka school lang. Inawan mo dyan. Ito doon naman ako saan pa yun. So yun guys, nandito na kami sa bahay. Saan yung na-inject sa'yo? Dito. Ay, naiyak-iyak siya. Dito na kami sa bahay. Babay na ka, babay ka na sa kanila. Babay. Okay guys, tapos na.